Ikalawang pagkakataon, muling ginawaran ng Rice Achievers Award ang Agriculturist 2 at Rice Report Officer ng Department of Agriculture Iriga na si RJ Ramirez. Nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Agriculture, Major in Agronomy sa Central Bicol State University of Agriculture si RJ. Mayroon din siyang Master's Degree in Plant Science. Aminado ang 33 anyos, noon pa may nasa puso niya na ang pagsasaka. Napakarami pong criteria ang hinihingi ng regional office ng pagawaran ng pagsasaka para kung baga na i-implement ng mabuti ng Iriga City yung programa ng pagawaran ng pagsasaka ng Regional Office number 5. Siya ang regional winner sa taunang aktibidad ng Department of Agriculture kung saan binibigyang pagkilala ang mga rice producers sa buong bansa. Digdi sa Bicol, igwang pigsa-search ang mga outstanding extension workers, municipalities, tapos local farmer technician. Sa Iriga, enot na nag-entry ang Iriga kang 2016. Mismong si Engineer Janice Rin ang sumali noon na ngayoy kabilang na sa Hall of Fame. For 3 consecutive years, nanggana po kita. Sa enot na entry ta, nag-ika-10 po ako sa second, nag-first, rank first, and nag-rank third. Ilan sa mga basihan ay ang accomplishment reports ng bawat empleyado at lahat ng aktibidad may kinalaman sa kanilang extension work. Nakatataba po ng puso yung tawaging outstanding kasi po sa buong Bicol, 27 lang po talaga yung hinanap po nila. Very proud po ako na nakakuha na naman po ang lokal na gobyerno kang Iriga ning award, recognition from the Department of Agriculture. Si Mayor Madel po kaya is grabe ang support ka sa agriculture. Kaya daimi man po makukuha ang gabos mo mga projects and recognitions kung mayo po sa tabang ni Mayor Madel. Paraan din ito ng Department of Agriculture upang mapasalamatan ang local rice producers sa kanilang malaking ambag sa komunidad.